dami niyang nalagas na Yo! pa. Grabe, Ayun na, ayun na, oh, ayun na, oh. Hanggang ba, magandang araw. Si Alas TV. AL4S Ayan. TV mga kanal. Ayan, mga kanunal. Yun. Tingnan nyo nunal, buhay na buhay. Ayan, mga kanunal, si Alas TV. Thank you po kay Tatay Mendo. Bumisita Ayan, dito kay Idol Kaji. Ayan, dito tayo ngayon. Kay Idol Kaji. Dumayo tayo. So, mayroon kaming laro ngayon mga kagamba. Ayan. Yan ang gagamba ko. Ayan, pares uugod-ugod. Ayan. Pero ang laki ng lamang na akin mga kanal yan. 8 Gs. 8 Gs. Ah. Pero Laro lang para Laro maipakita lang, namin sa inyo laban ng 8 Gs. Wag na yung laging 8-8. Ayan, sige, pakawalan mo na para malaman na natin. hirap na hirap ng Gumapang. Ayan, titignan natin kasi walang malit na walang malaking nakakapuwi. walang malaki na kapuwing pala. Nakaw! Oh, ba, kumakarate. Kumakarate. Nakikita ko na sila, naglalaro sila pre. Yung load na ginagawa nila. Aha. Ayun na. Ang habang release. Hindi masyadong kita, tapos ang bagal. Ang bagal yung Bagal lang pa. Makakarating isa 5 minuto na hindi pa nakarating. Ayan, laban. Ay! Ilang ano na to? Ilang buwan na to? Labanan kaya natin ng tatlo yan, ano, yung malit na yan. Ay, malaki na yan. Sige, pwede ba? Pag ayaw nito, Pag ayaw. pag ayaw nito, Isa pa last. pag ayaw nito, Labanan ng tatlong maliit. tatlong malit yan. Okay, pag mga ano, 1,000 na lang. 1,000 malit, tingnan natin. Kaya tingnan di sumuko. Di sa pinutakti. Aha. Wala eh, oh. Ito yung nangalo na sa Ayaw rin kumagat. Gusto talaga niya tangkal ang ilaban ko dyan eh. Sige Ay, tayo. nahabol siya, oh. Yan, sige. Pakunwari lang ang habol niya. Wala. Malam niya. Hawakan mo. Hawakan mo, hindi pwede mo. Walang pangangatangan. Ito na lang. Sige tayo. Ayan, sundot ng sundot mga Sundot kagamba. sundot. Oo, 1,000 gagamba ni Tatay Mendo. sundot ng sundot. Tignan natin kung hanggang saan. Ayun. Game. Gising. Sige. Iyon! Ba! Magaling pa rin tong ugod-ugod na tong matanda na to. Ayaw pa magpa-retard. Natakot. Tumae, bumibilo. Likuran mo. Try mo na. Pinitik. Aha. Ang tigas ng kalamay. Tigas ng muka. Ayaw na. Hawakan mo ulit. Isa pa. Lalabasan ni Tatay Mendo. Marami. Isang kaha yan. Yun. 1,000 gagamba ni Tatay Mendo. Tingnan natin kung hindi matapos to. Kuha tayo ng bulto. Yun. Yun, bulto to. Yan. Alexi, op. Natalon. Saan nakakarating? First fight namin kanina yun. Asa na? Ayun, natulog. Mama, di ba Yan. layo na out of size na? Parang 17 na yung ano, ba't ganun nabulol tayo? Ayan. Yan. Game. Op. Walang sapot. Ang bilis lang sa kanya, mga kanan. Si Tatay Mendo. Ay, Oy! naku, walang sapot. Yak! Sobrang bilis. Ano ba yan? Tumbling ng tumbling. Hilong-hilo na. Oh. Yan. Ayaw pa rin. Yan. Diyan ka tumambling. Ayan na. Habulin mo. Ako magat. Habulin mo. Wala itong matanda na to, kahit uugod-ugod ah. Ayaw patulan. Ayaw patulan. Yan. Kaya mga kagamba, labasan natin ang labasan nito. Ang haba ng riles, ang haba ng... Labasan natin ang labasan itong matanda na to. Matanda na itong gagamba niya, uugod-ugod. Ang tagal makarating. Bumalik. Bumalik. Kanina, Alexi, kinabahan na siya. Wala talaga. Malam niya yung laro ah. Malam niya. Oo. Tapos. Ayan. Mga kagamba, butsyog na nilabas ko. Game. Ayan, mahilig tayo sa butsyog. Yun. Ayan. Pass game kami Sige. ni Tatay Mendo. Oh. Yan. Yung mga magaganda lang ano.
Yan, game yan. Medyo mabilis. Oh, Oh. oho. Yan. Yan, yun. Ang bilis, ang bilis. Sige tayo. Sige, tuloy. Ang lalaki ng gagamba. Uy! Ang lalaki ng Uy! gagamba. Patay tayo dyan. Ba't na ngayon na ito? Ang tapang-tapang kanina to. Pati barangay, inaway. Ay, naku, nalaglag na. Nangayaw na, nangayaw. Nangayaw. Oo. Mga kanal. Kay Tatay Mindo lang pala siya. Yun! Ayaw, Nakabawi mga kanal. Nakabawi. Oo. Yun! Nakabawi na mga kanal. Na Nabuhayan. Oo, nabuhayan. Oo, mayaw na rin yung atin. Babarangay kasi siya pagka ayaw niya eh. Pati barangay. Saan bang mesa ito? Oo. Mesa pre. Hawakan Ay, loko. Nagpapatihulog na. Walang sakmalan ah. Na nangyari Uy, yun. ano? Ay, nako. Natanggal ang paa. Natanggal ang paa nung akin. Sige. Galaban. Wala nga. Natanggal ang paa. Wala na. Kinagat eh, oh. Wala. Grabe. Oo. Dalawa ata tay. Nakalbo. Dalawa ka nagat. Arupok mo naman. Dalawa kayo nagat. Ang rupok mo naman, oh. Yun. Wala. Pinkaw na rin. Ang rupok niya, oh. Oh, Sino? ang dami niyang nalagas na Yo! paa. Grabe, Ayan oh. na, ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan mga kagamba, oh. Buti nga sa kanya. Lahat natin dito. Oo. Parang nagalit kasi kung mamula kaya. Ayun na pink coffee. Nagkandalagas sa lagas ang paa, hindi kinalabit lang. Yun. Kinalabit lang siya, nalagas ang paa. Wala na. Oh, ba't natulala yata siya, oh? Ayan, oh. Ayun. Wala na to. Wala na. Oh, tapon na, Wow. tapon. Hagagad, mabubuhay Asan ba isa? Ito. Yun. Lalabasan pa tayo ni Tatay Mendo isa. Baba tayo. Ito to, may nunal din to. May nunal din ba tayo? Ito, may nunal. Yan, mga Yun. kanunal. Yun, mga kanunal. Labas ka dyan. Ay, maliit masyado pa ata nito. O, sige, hayaan mo na. Ayan, mga kanunal. Yan. Mga kagamba, yan. Talikur. O, ba? Hinahataw niya yung sapot niya kahit sa hangin. Ha? Kahit malit lang sa butchog, sige. Tirahin mo yun, baka sakali machambahan mo yung malaki. Magkambahan. Viral yun. Pag kagaya yung samon ko, nadali yung malaking gagamba. Uy! May kagat-kagat pa pala tayo, no? Kaya mo siya. Ayaw bitawan. Ayaw bitawan. Yari ka dyan. Hindi ka makakagat. Patay ka dyan. Kumagat siya ba? Tagalit. Kumagat Gusto sa manakit. stick. Kumagat sa stick. Ang liit pala nitong nal na to. Oo. Pero ang ganda ng nunal niya. Mga kanunal. Ayun, no? Ayaw pa rin Yan, bubitaw sa kagatin mo na, kagatin mo Patay na. ka dyan. Balik-balik na lang to. Sige. Yan. Harap mo. Uy! Oh. Matindi ang kagat niya. Oh. Pangil niya. Oh. Buti hindi nabalian. Yan. Lagasin mo na naman pa. Dito lang, mahaba yung stick, ano. Yun. Ayun! Yun! Oh, wala, ayaw. Nagpapatihulog. Ayaw din to kasi maiksi masyado. Ay, maiksi masyado siya. Malaki lang ang tiyan. Oh, malaki lang dyan. Tangkal pa lang sukat. Tangkal pa lang sukat dito. Ang tiyan pang good size. Jumbo ang dyan. Ayaw na lumapit o kahit anong tulak gawin mo. Kayo ba naman, ilalaban nyo sa napakalaki. Lalaban nyo ba naman sa napakalaki? Nakabaon yung ano. Ayun! Ba? Kumagat ah. Ito, ayaw kumagat. Ayaw pa ituloy. Oh. Ayan, umipot na. Umipot na, ayan na. Lumit yung tiyan, no? Bubuelo na. Uy! Bumalik ka doon. Huwag ka dyan. Bumalik ka doon. Kanina, lumalaban ka na eh. Natakot siya, taga-barangay na. Ayaw na umarap. Oh? Yan, last. Ayaw na talaga Ayaw umarap. na. Dito ka sa likod. Liguro, pataliguran mo. Liguro mo. Yan, kakatin mo na. Uy, Pagkakatin. nabul. Ba't nalambot mo sa'yo? Nalambot. Bakit? Nalambot. Anong ginawa sa kanya?
Anong ginawa sa'yo? Wala namang ginawa sa'yo ah. Ang lambot oh. Ah. Ay, siguro tayo yung pagkagat sa likod, no? Nagpaiwan yun, nagpaiwan. Wala, di Wala na? Sa kanya. Wala. Ayun na. Nangangayawan kasi hapon na eh. Last. Ito, last na. Sa daan. Yun oh, habol oh. Ang bilis tumakbo. Balikan mo. Yan. Patay ka ngayon dyan. Ayan. Yo! Nakagat pa yun sa'yo. Nakagat pa yun sa'yo. Ang laki-laki. Nadali mo na kita. Nadali ng tangkal. Ayun. Nadali ng tangkal. Nadali ng tangkal. Bigla. Ayun o. Putek. Nagsimula ang saputan at kagatan. Nakatis-katisan ang kanyang kalaban. Bilat eh. Kanyang kalaban. Ang laki, grabe talaga. Ang laki talaga yan. Agad na puruhan. Hindi nakatakbo. Agad na bilutan. Patay mga kanunal. Nabigla. Nadali yung kay Kanunal. Nadali ng pagod. Oo, kanina patakbo ng takbo ito. Ay pagod na ako. Biglang namerino. Ayaw, salpok. Grabe. Ayun. Grabing tangkal yan. Sa wakas mga kagamba, may nangyari din. sa haba-haba ng video. Nainip sila. Ayan, nabilutan, no? Sa sobrang tapang ng aking gagamba, patay agad gagamba niya. Grabe. Yun. Ayun. Salamat kay Tatay Mendo. Ayun, Grabe. mga kagamba. Ang ganda ng laban. Ang ganda. Sa bandang huli. Sa magandang huli pala Ayun talaga. pala, ang Yun. main event. Ayan, Yan, no? mga kagamba, Yun. mga kaanunal. Yun. Oo, nanalo si Nunal. Yun. Pakita. Tatay Mendo. Ayan, nanalo Yun, si no? Nunal. Yun. Ayan, kita nyo tangkal? Ayan, anong size nito, Jumbo? Jumbo. Ano to? 4 Gs? 4 Gs Wala mga kagamba. kanal. Ayan, nadali si Kanunal kasi Nunal ang kalaban niya. Ayan, nagkanunal-nunal. Ayun. Yun, mga kanal. Yun, Sobrang mga thank you kanal. kay Tatay Mendo. Maraming salamat sa iyo, Thank you. Kanunal. Thank you po. Yun. Alas TV. AL4S po. AL4S TV. Yan. Yun. Alas TV po. Yun. Ayan, Alas TV mga kagamba, supportan natin. Thank you po. Thank you. Nagbablog rin po ako ng basketball. Iyon. Couple. Yan, lahat na lang. Lahat. Pati tumatay sa kanto. Tinira. Ayun. Sa probinsya, marami yun. Yun. Idol ko talaga to sa Tatay Mendo. First time namin nagkita yon. Sobrang thank you talaga yon, mga kanal. So yun mga kagamba, hanggang sa muli, marami pong salamat. God bless. God bless.